Apag ang tawag sa mga pinakabahagi na karne ng baka. Yan, ngayon. Ito yung papait. Ito naman yung ata-ata. Pagsasaluhan po ito ng, ng mga nagkatay. Rama naman, sir. Yan. Titikman po natin. Hey, makakon! Ay, makakon! Makakon. Usaw natin. Yan. Cheers! Sarap. Manamis-namis. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Sabi ganti tirador ko. Napasaran! Di mo na siya. Limong palabay. Ni Arping. Kaya naman. Yeah, ini. Oh, trisay. Baka may sanga panutan. Papait pa. Papait. Ya buyat amon siya. Maninyap. Siguro dating plastic. Pang-puspus na tanong eh. Ano sampay? Ano sa iba na? Oh, yan pamansin nyo ito. One five, di may sanga tadaw. Dumabali na 1.5, may siyang 5. Malinatan, may siyang 5. Kaya nga Eagles. Eagles yung may. Ilong. Dalim na ilaw. Okay. One break. One
Ayun ba? 138 lang. Ito yung ano, uraga na naman. Katay sila ng baka dito sa barangay Kawayan. Ayan. Apag ang tawag sa mga binabahagi na karne ng baka. Yan, ngayon. Ito yung papait. Papait. Meron tayong papait at karne. Okay. Ito naman yung ata-ata. Pagkasaluhan po ito ng, ano, ng mga nagkatay. Rama naman, sir. Yan. Titikman po natin. Hey, makakon! Ay, makakon! Oh, makakon. Usaw natin. Yan. Cheers! Harap. Manamis-namis. Nagalakong nga. Okay. Ngayon, ito naman po yung pang sintutsar o pang pinapaitan. Mga laman loob po ng baka. Pagkasaluhan din po ng mga nagkatay ng baka. Okay. Yung ano. Yung papait nandun, no? Palok kilo kay Mano. Palok kilo. Hindi naman mati, lima ang masurok. Sakayan na niya. Di mga nasurok at pagpangat ako. Hello, ate. Hi! Kung nangangailangan kayo ng LPG sa pagluluto, pwede po kayong tumawag o mag-text at mag-order sa F-Gas LPG Delivery. Narito po ang numero sa screen. Nagdi-deliver po sila ng LPG sa mga bayan ng Bawang, Bacnotan, San Juan, San Gabriel at sa lungsod ng San Fernando, La Union. Ligtas sa tamang timbang ng LPG. Mabilis at maayos ang serbisyo ng F-Gas LPG Delivery. At kung nagustuhan naman po ninyo ang aking video, pakisubscribe lamang po ang ating YouTube channel. Pagyaman ang kanyayo apo! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.